So panibagong gala naman tayo guys. May nakita kasi akong post sa FB tungkol dito sa Kapihan Tambayan na malapit daw sa Angono. Ito yung Cafe Infinite sa Angono, Rizal. Overlooking daw mga chong. At dinadagsa ng tao. Ano kaya meron? Since malapit lang naman sa location ko, so nag-decide akong puntahan para malaman kung totoo ang chismis. So nagbaon na lang muna kami kasi nga daw sobrang haba ng pila at maswerte ka na kung makapag-park ka. At syempre, dala buong barangay. Di pwedeng ako lang. Maluwag din pala daan dito sa Angono. Di ko in-expect ha. At eto na nga, bumulaga na sa amin ang maraming nakikichismis. Dinadayo na nga raw sila mula Los Biminda. Pati nga yung taga Pasipiko andito na. O yan o. O yan. Yan na nga. Yan nga yung sa picture. Totoo nga ang haba ng pila. Overlooking pa. Babalikin kita. Huwag ka mag-alala.